Good morning mga moms! So for today's namin video, nandito na tayo para sa second day ng ating pagpapagawa ng store, Momshi Store. Yan, ano ba yan? Ba't ako nilalang? Hindi kasi ako naliligo. So, ayan, titingnan natin kung ano yung mga next na gagawin nila Daddy June para sa ating store. So, within a week, sabi ni Daddy June, at least a week, 1 week, sagad na yon 6 days to 7 days, is mabubuo na to, matatapos na. So mas mabilis, mas maganda, especially malapit na yung pasukan. So para na sa ganun, lahat ng kakailanganin dapat na maayos dito sa pwesto natin, imaayos na lahat. So tingnan natin, panoorin natin. Kung panoorin ninyo hanggang matapos itong video, don't skip the ads please. Naku, para malaking tulong sa akin. Ayan, kung ano yung mga gagawin, ha? See ya! Good day mga moms. So eto na, nagkakaroon na ng sukatan. Para dito sa magiging blockies, yung paglalagay po ng pader. Ilang ano daw? Ilang patong hollow blocks? Dalawa? Dalawa lang. Tapos bubuhos na rin tayo ngayon dito. So papunta na rin yung delivery ni Daddy June kasi kumuha siya ng materyales. Anong gagawin dyan? Masasakop yun? Hindi. Landline lang muna to. Baka ano lang niya dito ang kasi tatama tayo. Baka ano lang niya. Sa piling to. Kaya yung tutunan? Oh, Nabuan eh? Oo, kasi baka maanuhan yan. Maanuhan ba ng tubig? Nagdaloy dyan. Yan po. Eto na ang delivery. Oh, yeah. So ito na po yung mga gamit. Naka-deliver na tayo. Ito oh. Ay, okay na oh. Nalilim. Saan to pa? Bilya? Oh, sabi Sa yung isa dyan. LNJ? Oh, yung isa yan. 110, yan. So dito, 140. Tapos nakales. Oo. Yung delivery free naman. Hindi. Na di siya outside. Okay lang. Teka, sa kanal lang yung metal na yan. Sulit na yung charge. Natin. ano to na butang bor? Cargo. Ya. Ay, paano tong ano? Baka umulan, mabasa yung plywood. Plywood. Ang plywood din. Pasok lang natin dyan. Makipeso muna tayo kina Jaya. Andan naman natin dyan. Sige. Ayan na yung ating yero. Ilang yero po yan, kuya? Ay, bubong. Kini? Sampo. Aten. Kasya na. Snacks na, Kain na muna, Sa may... Ha? Ay, sorry. Kasya na rin yun. Ayan. 10 yero. Paano pala magiging ano yan? Papunta dito yung yero? Facing dito o doon? Sa likod? Bro, halos lahat doon. Andito, konti lang. Ang plywood na lang sa gilid. Ito yung mga gagamitin pang poste. Lagay ng bubong. Yung magiging anuhan. Ayan o. Yeah, dito naman tayo makikilagay kay... Ha? Doon. Oh. Oo. Makikilagay kina Jana ng plywood. Kasi baka uulan mamaya ulit, sabi sa weather forecast. Hindi, I mean uulan kasi kung doon. Ay, hindi ba mawawala doon yung mga yun? Nakakatakot yung ewan ko Baka bukas. Wala na.
Baka bukas pag balik natin, wala na yan sila. Alin, ma'am? Yung mga bakal ko ba? Kuya, mami. Ano mo Maglagay ka lalagay ng stop. Maglagay ka ng stop. Ha? Maglagay ka ng stop. Sino ako? Diyan mo na lang ilagay niyo. Wala namang ano dyan. Kaya nga. Baka mamaya yung mga si Parlin tubular mawala. Need nila. Dito natin ilagay. Maya na lang. Mamaya, sige. Tapos maluwang naman. Dito. Mamaya. I-arrange na na, kuya. I-arrange na muna. Okay, for our second day, magbabarena na sila papa no. Alin? Yan may pinaka-septic tank o yun? Ay, ito. Dua ka ba rin ang ito? Sarap. Dua. Oh, isa lang bro. Ang ganda mo dua. Gano'n kataas yung magiging poste mo pa? 10. Ito. Yan. Na. Okay. Okay na rin pala yung taas. Tingnan lang. Dili na siya init. Oo pa. Oo nga po, papaalis natin yung bato nila. Parang hindi ko, alam mo no, yung mga estudyante, napatong dito eh. Sabi ng mga Mabantay. patong dyan, tapos mag ano ng mga pagkain. Baka ipalipat ko na lang yan sa likod. Parang ganun, Tapos yan yung sa taas, sa bubong pa. Para isang ano lang. madali lang ito eh. Oo nga daw po eh. Kahit mga 1 week. Ito na binubuo na nila Daddy Jun yung frame para sa bubong, poste. Ayan. Isang haba. Wala na tayong babaliin pa. Wala na tayong puputol yung babaliin. Meron pa rin. Sasagad siya hanggang dun sa nakatali. Yung sa gilid. Yung borderline. Dito. Ayan. Ito na yung... Saan to pa unang ilagay? Sa... dyan? Yung kahoy. Okay. Ito ang dito. Dito. Maganda niya. Yung ibang kahoy na natanggal natin, Para masig. usog lang natin sa konti. So itong bakal dito sa ilalagay. Papunta dun sa likod. Para dyan ipapatong yung ibang bakal. Yung base niya. Pipinturahan pa ba natin yan pa? Pipinturahan pa po? Ayan, may formation. Sa isang ganyan. Dalawang plywood pag ganun pahaba. Ito na siya mga moms. May bunga na yung santol. Asim. Diba? Sarap niyan. Tapos asin na may mga sili. Lamig kayo eh. Nangasim kayo, no? Ang daming bunga. So, ito na yung unang batch na natapos nila. Ito daw yan dito. Sa ano. Dito. Tapos, yung iba dito sa unahan. At saka, hindi sa likod. Ano na eh, di ba? Plywood yata. Kahoy. Kahoy dito. Ano nga, ang tandi dito sarap. Tapos yung likod, sisementohan. I-hollow blocks. Yung dyan, hollow block yan. Pero ewan ko, ilang patong. 2. Ano yan? Dudugtungan na lang natin yan o gigibain din? Tutugtong na lang yan. Yun, yan. Ano yan natin? Aanohan natin. Kain. Hindi naman maano yan ng tubig sakali. Ano yun? O dapat magpaano tayo dyan, no? Kanal.
Tapos, dito ang daan. Papunta saan? So, yung sa kanila. dito kasi yung kanal. Talaga yan. Hindi, I mean, ito, mula doon sa taas. So, ito, kung gagawin natin yan, daanan ng tubig. Yan, dyan po. Yan, papunta dito, palabas. May butas doon, oh. Tapos, dito, Ganun na. dito na yung labas po niyan. Oh. Saan na ano yung tubig? Dire-diretso na doon? Kawawa naman, baka sila naman ang bahain. Hindi, kaya lang kasi, kung bubuksan natin dito at gagawa ng kanal, it's either may stuck dito sa atin, or maano doon sa dulo. So, ito, dito may kanal naman siya dito. Ito connecting tong kanal, no? Dumadalay pa ba to, ate? Dito. Let's see. So, that's it for now, mga moms. So, bubuin muna na nila yung mga skeleton bago niya i-welding. Para isang ano lang, tayuan lang na. Tapos, Tapos to, buto ito hollow block. Ayan, block. Tapos, saka siya idikit. Mag-hollow blocks din tayo dito sa... dalawang, O, doon lang. dito. Sige, sige. So, ayan muna for now, mga moms. Abangan ninyo ang ating day 3 ng ating ganap. Thank you so much for watching. Don't forget to share, subscribe, and like this video. God bless you!